Okay lang? Ano ba? What's up everyone? Welcome to our first ever Hugot vlog. And for today's vlog, we'll be talking about the interrelatedness and interconnectedness of your paboritong kape and your love life status. So without further ado, here's iba't ibang klase ng kape based sa love life status mo. Number 1, kapeng native. Ito yung kape ng mga taong bitter ang love life status sa buhay. Minsan nga sabi nila, native, mapait, matabang. Gaya ng status mo. Kasi wala kasing sweetness sa buhay mo. Number 2, mocha. Ito yung kape na kaparan ng status nyo minsan ni crush. Yung mukhang may chance kayong dalawa or mukhang may possibility na magiging kayo. Kaya lang minsan, nagiging mukha ka ng tanga. Number 3, decaf. Decaf, short for decaffeinated or decaffeination, the word decaffeination, which is defined as the removal of caffeine from coffee beans, cocoa, tea leaves, and other caffeine-containing materials. Diba, bright kayo ta? Ito yung status ng love life mo rin minsan. So hanggang ngayon, decaf. Decaf pa rin pinapansin. Decaf pa rin binibigyan ng halaga. Pero decaf pa rin sumusuko kahit anong ignore niya na sa'yo. Or decaf pa rin over sa kanya kasi di ka pa rin naka-move on. Or decaf pa rin niya pinaglaban. Or decaf pa rin mahal. Ganoon naman pala, so di ka pa rin sumusuko. Di ka pa ba susuko? Di ka pa rin susuko. Number 4, kapeng barako. Ito yung astig na kape, di ba? Napudpud na yung ata yung tsinelas mo kakabalik sa tindahan, tapos bibili ka ng astig na kape, yung sabi nga nila kaya kang ipaglaban, pero nangyari, hindi pa rin, kahit ilang tasa na ng kape yung ininom mo, hindi ka pa rin niya pinaglaban. Kapeng barako, siguro ito rin yung kape kapag handa ka ng sumuko. Ang astig kayong sumuko, di ba? So, dahil may mga bagay na dapat isuko. Number 5, espresso. Oh no, try to espresso. Puro ka na lang parinig minsan sa crush mo. Ba't di mo kaya sabihin? Or try mo kayang sabihin sa kanya. Confess ka naman, kahit minsan. Hindi sapat yung parinig lang. Or pa-tweetams lang, try to express naman. So, ito yung kape na dapat mong inumin pag wala kang lakas ng loob para sabihin sa kanya gusto mo siya, or whatsoever. So, try to confess. Walang mali. So, matuto ka magpalagay ng nararamdaman mo. Nakakamatay pag kinikim-kim. Number 6, kapeng 3-in-1. Yung relasyon niya minsan, alam mo namang hindi lang ikaw, alam yung 2 kayo, 3 kayo, 4 kayo, pinagsabay-sabay. Huwag kang magmahal ng taong mahilig sa 3-in-1. Pinagsabay kayo pero sarap na sarap ka pa rin sa pakiramdam na mapapawi niya yung antok mo, umiinom ka ng ganitong kape para magising ka sa katotohanan, pero ang truth is, hindi ka naman talaga nagising. Pinapatuloy mo pa rin kahit alam mong hindi naman ikaw yung real talk na nila. So, feeling ko sanay na sanay ata siya sa threesome. Yun, so pag mga ganitong kape, ito yung bagay sa'yo, hindi ka makontento. 3-in-1. And number 7, great taste. Ito yung kape na sarap ka sa pakiramdam kasi feeling mo ikaw na yung the one niya. Feeling mo ikaw na yung perfect para sa kanya or perfect na kayo para sa isa't isa. Ito rin yung kape mo kapag nasa cloud 9 moment ka. Yung best feeling. Basta ikaw na ang mag-isip ng mga masasayang kaganapan sa love life niyo. Alam niyo.
So, kaping great taste, para sa great feelings, di ikaw na. And for the last number 8. Kape original. Ito yung kape ng mga confident na sila lang yung may mga successful na love life sa buhay, winning moment. Kung alam mo na ikaw lang talaga ang minahal niya, feeling mo lang yun. Feeling mo lang yun. So, hindi. Ikaw talaga ang original. Bakit? May fake ba? So, guys, that's it. 8 types of coffee for your 8 different love life statuses. So I think marami pang ibang kape na tinutunggan natin every time na masaya tayo or inaantok tayo or nagmumuni tayo, or nagsusulat or umiiyak or whatsoever, umaasa. Marami pang mga klase ng pag-ibig na magpapaasa or umasa or whatsoever status mo sa love life. All you have to do is comment down below kung ano pang mga klase ng kape or status nyo sa love life. Just comment down below and don't forget to subscribe to my channel and click the like button, please. Thank you.